Tapos paglabas, talaga ang loob ko mga kahigala. I'm so lucky talaga. Kumusta mga kahigala? Karating pa lang ni Banana mga kahigala, galing nag-cycling. Yung bike niya. Always talaga siya magsa-cycling kasi good for him. Kasi alam nyo na, kailangan talaga na exercise sa mga ganyang edad. Nandito kami sa labas, nag-upo-upo. Kasi aalis kami later. May pupuntahan kami. Tignan nyo yung hair ko mga kahigala. Nagkulay ako ba? Unang adlaw. Waman siya nagkadimao mga kahigala. Kasi nagpatak-patak siya ba? Ang hirap talaga pag tayo lang maglay-kulay. Wala kasing pangbayad sa parlor. Kasi ang mahal dito mga kahigala. This is the dirt bin lady, okay? She takes out our dirt on a Sunday, okay? But she's lazy. She hasn't cleaned the house in about 6 weeks now, okay? Nandito kami sa Mr. Price mga kahigala. You get this one for Tingin-tingin muna kami. No? Honey. Kasi mag-Christmas party kami next week. So, kailangan ng regalo. Pili-pili muna kami kung saan ang hindi mahal. Nandito na kami sa bahay mga higala. Hindi ako masyadong nakakuha ng video doon kasi maraming tao. Tapos alam niyo na mga kahigala, yung mga COVID ba, no? Delikado pag magdugay ka nga to. So, nawala din yung mood ko nga doon kasi nga gusto ko pa mag-suroy-suroy. Pero si Banana is takot siya mga kahigala. Ito lang ang binili namin mga kahigala kasi ito lang ang ma-afford namin. Yan. Maliligo na ako later mga kahigala kasi aalis na naman ako. Susundiin ako ni Ate Cindy dito kasi daw magsisimba kami. So, first time ko pa nito mga kahigala na makasimba dito, no? Mag-1 year ako next month pero ngayon pa ako makasimba. Tapos na ako naligo mga kahigala. So, ready na ako, no? Naghihintay na lang ako kay Ate Cindy. Si Banana ayaw niyang sumama. Kasi busy siya sa paggawa-gawa, ayos-ayos sa kanyang bike. Ito ang ginagawa ni Banana mga kahigala pag maboard siya. Nag-chin siya ng chin. Bumili siya kanina. Me and my banana. Wah! Way kwarta. Me and my banana. Wah! Way jer-jer. Me is way lingaw. Wah! I just colored. Na-board ako mga kahigala kasi waiting ako kay Ate Cindy. Di pa dumating. Naantok na ako mga kahigalaan. Dumaan kami dito sa bahay ni Ate Lina kasi magsimba din daw siya. Tingin-tingin din sa mga chocolates niya mga kahigala. Ito si Lina at Cindy. Pick upin muna bago pupunta sa simbahan. Dito na kami sa simbahan. Papasok na kami mga kahigala. Ito yung simbahan nila mga kahigala, oh. Wow! Daming nagsimba. Nasa loob na kami ng simbahan. Hindi pa nag-start mga kahigala. Naghintay din kami sa isa naming kaibigan. The next day. Today is another day. Today. Ngayon mga kahigala, magluluto na ako no ng lunch kasi si Banana is umalis. Saglit lang siya, may pinuntahan lang. Alam niyo na hanap-hanap kung saan tayo makakita ng piso nito. Tapos naglaba din siya. Tapos maghay-hay pa ko mga kahigala pagkatapos ko magluto dito. So ito ang lulutuin ko mga kahigala. Ipafry ko lang siguro to tapos magluto ako ng rice. Tignan yung rice namin mga kahigala. Ito na lang natira. Tapos kahapon may bahaw. Mag-fry na lang din ako ng longganisa mga kahigala. Yung binili ko kay Eden. Tinimplahan ko ng mga kahigala o nilagyan ko ng turmeric at mga spices ba. Magsampay muna ako mga kahigala.
Sa labas ang washing machine mga kahigala kasi naki-washing lang kami sa may-ari ng tinitirhan namin kasi wala kaming own. Medyo malayo ang aming washing machine mga kahigala. Tapos na ako nagluto mga kahigala. Waiting na lang ako kay Banana kasi katatapos ko na lang tinag. Hi. Kung sa Bisaya pa, nagsampal. Hi. I believe I can fly. Papunta kami ngayon sa Chinatown mga kahigala kasi bibili kami ng wrap. Tapos magtingin-tingin din kami ng dress ko. Kung barato ra, palit me. Kasi Christmas party na namin next week. Mag-dress daw kami ng pang-summer. Mahangin sa labas mga kahigala. Tapos wala pa akong bihis. Kakatapos pa lang namin kumain. So diretso lang kami. Nandito na kami mga kahigala sa The Hub, Chinatown. Vibrant store. Do you want to buy a dress for Christmas? Dress. I don't know what dress she's going to buy because there's so many dresses here she can't decide which one she wants. There's 1 million different styles here, okay? It's the main dress shop in Chinatown. Nandito na kami sa bahay mga kahigala. Medyo natagalan kami doon kasi sa kapili-pili ng dress ko, no? Tapos pili-pili din kung saan yung hindi mahal. Yung tayo sa bulsa pa. So ito yung wrap na nabili namin. Ito. Tapos yung dress ko. Yan, dalawa ang binili ko. Tag 250 to mga kahigala. Itong isa is 240. So, lahat mga kahigala is 490 rand. Sa Pilipinas is 1,470. Yun lang mga kahigala. Dalawa lang ang binili ko ha. Tapos yun na ang price. Ginoo ko. Diyos mio, marimar mga kahigala. Ang mahal talaga mga bilihin ngayon, no? Wala na talagang barato. Siguro yung isong-isong lang natin ang barato, no? Ito yung iririgalo ko. Ang isa nitong mga kahigala is iririgalo ko kay Ate Cindy kasi birthday din niya. Ang isa is para sa Christmas party namin. Wala akong ibang karton kaya ito na lang ang pinaglalagyan ko. Tapos ito din karton sa cycling shoes ni Banana. Nakita niyo na ang dress mga kahigala. Anong masasabi niyo? Bagay ba? Hilig talaga ako sa mga dresses mga kahigala. Yeah? Yeah, I know. These are brand new, yeah? Yeah. You walk around and see the new dresses and I'm happy for everybody, Baba. Diyos ko, Lord. Kalukan yung Banana mga kahigala. Bahala daw gisi-gisi yung short niya. Basta ako daw may bago at sexy at beautiful ako tignan. Sana Pasensya pala sa inyo kahapon mga kahigala. Hindi ako masyadong nakapag-update kasi nabisi na si higala ninyo. Bago kami pumunta sa simbahan, pumunta muna kami kay Ate Lina, kami ni Ate Cindy. Kasi nagkain-kainan pa kasi Ate Cindy, nagdala ng spring rolls. Tapos pag uwi namin, galing sa simbahan, dumaan din kami kay Ate Milet, no? Tapos chika-chika, kapi-kapi, alam niyo na mga kahigala. So pag uwi ko dito is gabi na. Oh my God. 8 na yata yun, 8 p.m. So, yun, napagod ako, natulog, alam niyo na. Thank you pala kay Ate Cindy kasi dinala niya ako sa simbahan mga kahigala. Kay Ate Milet at kay Ate Lina din, salamat sa inyo, te. Salamat as in, naiyak ako kahapon sa simbahan mga kahigala. Pagpasok ko pa lang, nanuhos ko talaga, no? Paglabas ko sa simbahan mga kahigala is gumaan talaga ang loob ko mga kahigala kasi masikip ang dibdib ko, maraming iniisip, alam niyo na. I'm so lucky talaga mga kahigala. Bakit? Kasi may mga kaibigan ako dito sa South Africa na mabait
at mga relihiyoso, no? So, pag may kaibigan ka, makid-friend ka na mga relihiyoso is matakdan ka. Di ko alam kung anong Tagalog sa matakdan, mga kahigala. So, nagpapasalamat talaga ako sa kanila, mga kahigalaan, kasi na-change ako. Malaking pagbabago ko dito, mga kahigala, kasi doon sa Pinas medyo si out ko, mga kahigala. So, napunta ako dito, na-change ako, tapos nakabana din ako na mabait. Alam niyo naman si Banana, no? Parang naano na din ako, mga kahigala. So, thank you talaga. Thank you, di God, as in. So, yun lang, mga kahigalaan, ang masishared ko today. Bye-bye! Love you!